Halika, magtahong muna tayo. Nakakain na ako po. Walang excuse kahit nakakain na kayo dahil ito ay masarap at ito ay French style, Moules Marinière. Surprisingly, pareho ito sa Pinoy style. Simple, suriin natin. Please join me at the garden for some learning and fun. Hello! Magandang hapon. Magluluto tayo dito sa ating bukid, sa ating garden. It's a simple dish. Lutong marino to. Walang kasosyalan, walang kapinuhan. It's French Tahong style marino. Let's do it according to the French style, but hatakin rin natin to the Filipino twist kung hindi natin makuha yung mga iba-ibang rekado na wala sa atin. Okay, ulitin natin ang ating lulutuin ay tahong style marino, French style. Okay, kailangan natin ng mantikilya dahil namamahalan ako ng mantikilya. Napansin nyo yata kanina, linagyan ko ng mantika. Dagdagan ko na lang ng mantikilya. At napansin nyo rin, wala pa akong syanse dito sa parang kailangan ng close-up nun, dito sa bukid. Ayan. Kaya linagyan ko na lang ng butter. Okay. Ito lang, butter at saka onion, sibuyas. Kung gusto natin lagyan ng, kung gusto natin hatakin sa mas classic na version, lagyan natin ng garlic. Ayan, linagay na natin. Okay. Ayan. Kung gusto nyo gawin pang mas hatat sa Pinoy, lagyan rin na ng ginger. Okay. What makes this French style is the use of wine. Lalagyan natin ng wine. Kung gusto nating lagyan ng ginger instead of the fine ingredients that we have, lagyan natin ng Pilsen. San Miguel beer would be the best. Style ano naman yon? Style Flemish towards the Belgian style or Pinoy style. Okay, lagyan natin ng aromatics. Kailangan nyo ng parsley or perihil, kinchay. Kung wala kayo nyon, lagyan nyo na, ang pinakamas malapit ay ang dahon ng sili. Lagyan natin ng dried kasi masyado pang maaga. Linagyan ko na yan. Saka lagyan natin ng white wine. It should be dry white wine Chardonnay. Huwag yung lambrusco na sweet. Ayan. Marinong marino, walang kapinuhan. Style marino, but French style. Kilala to hanggang sa Belgium. At ilagay lang natin to at pakuluan. But, anong mahirap doon? Style marino nga. Moules Marinière in French. Ano yung mga tanong kanina? Oh yeah, as what I was saying, instead of parsley or perihil or kinchay, pwede yung dahon ng sili kagaya ng ginagawa natin. Dahon ng sili with ginger, we do that. At para malagyan nyo ng mariniere or ng marino at French style, lagyan nyo ng beer towards sa Pinoy. Pero gusto nyo ng mas puro at mas authentic wine at saka yung itong style na ating ginawa. Okay. At pakuulaan lang natin to mga 5 minutes. At kung gusto nyo pa ng mas pino at mas suabe, lagyan natin ng cream, coconut milk, or ano pa ang pwede. Yeah, cream fresh or even milk. Ang style naman nun, hatakin natin siya towards the hatakin natin siya towards Normandy. Do you remember the D-Day, when the American forces landed in Europe to liberate Europe from the Germans? You remember the film Saving Private Ryan? That's it. That's Normandy. Ang style nila doon, lagyan nila ng cream. We can do the same, still French style, mas suave with cream. But we do it ala marino
as simple as possible. Just this. Daming kwento. Mamasyal muna kaya kayo at pakinggan yung mga ibon habang tayo ay naghihintay ng 5 minutes. Kung nagtataka kayo kung ano to, ito ay magsisilbing akyatan ng aking beans later. Seedlings pa lang siya. Tingnan. Siguro ang tanong, pwede bang kainin yan ng mga bata samantalang may alcohol? Yes, the alcohol will evaporate. Yeah, look at this. Tikman natin. Sarap. Of course, we grow, cook, and share here. Dalhin natin kay Manang Grace. I-share natin. Join us there. Marita, tahong! Tahong! Agigop ka man Manang, sa picturean ka. Kasta. Mas? Naiwas? French style na taman na. Style Marino. Hindi man. Marita! Halika, magtahong muna tayo. Nakakain na ako po. Dito,